tinaguri si ang hudas ng pelikulang Pilipino na si Romy Diaz. Ganito pala ang tunay na nangyari sa kanyang buhay. Up, it's a day. My will be si Jose Romeo Bostilius Diaz o nakilala sa pangalang Romy Diaz ay ipinanganak noong November 28, 1940 sa Arayat, Pampanga at ang kanyang mga magulang ay sina Maria Bustillos at Silvino Diaz na isang Mexican-American. Si Romi Diaz ay nakababatang kapatid ng isang batikang aktor na binansagang hari ng kontrabida sa mga pelikula na si Pakito Diaz, na ama naman ng isa ring kilalang artista na sina Joko Diaz at Cheska Diaz. Si Romy Diaz ay isa sa mga tinuturing bilang pinakamagaling at batikang kontrabida sa larangan ng pelikulang Pilipino. Tila nga naman tumatak na sa isipan ng mga Pilipino ang napakalakas at nakakatakot na kanyang istilo sa pagtawa na talaga namang bagay na bagay sa kanyang role bilang isang kontrabida sa mga pelikula. Hindi nga maitatanggi na nasa lahi ng Dias ang pagiging magaling na kontrabida sa larangan ng pag-arte sa harap ng kamera. Ang hindi naman alam ng karamihan ay bago pa man sumabak si Romy at kuyan itong si Pakito sa pag-arte, ay nauna na silang nakilala bilang magagaling na manlalaro ng basketball. Parihas ang magkapatid na may ibubuga pagdating sa paglalaro ng basketball, ngunit mas umangat at nakilala si Romy Diaz dahil sa husay niyang maglaro sa court at sa mga nagawa nitong record sa mga sinalihang liga. Noong taong 1960 ay naglaro siya bilang isang varsity sa FEU Tamaraw at tinalo nga nila ang defending champion na UST at ang nakakabilib kay Romy ay gumawa siya ng 40 points sa larong iyon. Ang pinakamataas na puntos na nagawa ng isang manlalaro sa buong season na iyon. Hindi pa dito nagtatapos ang nakakabilib na pinamalas ni Romy sa larangan ng basketball. Dahil ang sumusunod na season ng liga ay nalagpasan niya ang dating record nito dahil gumawa lang naman siya ng 44 points sa isang laro. Marami ang humanga at talagang tinitingala si Romy pagdating sa paglalaro ng basketball. Naging maganda ang naging karera ng magkapatid na Romy at Pakito sa larangan ng basketball at dito nga nila umpisang pasukin ang pag-aartista. Sa pagiging aktibo sa paglalaro ng basketball, ay dito naman niya nakilala ang kanyang ka-team na si Sergio Santiago na isa pa lang director at producer ng pelikula. Dahil matikas ang pangangatawan at malakontrabida nitong itsura, ay agad siyang nakuha bilang artista at ang kauna-unahan niyang naging pelikula ay ang Kid Brother noong 1968. Kasama niya rito ang kapatid na si Paquito Diaz at kaibigang si Joseph Estrada. Dito na nagumpisa ang kanyang karera sa industriya ng showbiz at unti-unting iniwan ni Romy Diaz ang paglalaro ng basketball upang harapin ang kanyang tadhana sa pag-arte. Dahil sa angking talento sa pag-arte ni Romy, ay naging sunod-sunod ang kanyang proyekto na minsan ay gumaganap pa bilang komedyante at kung minsan naman ay sidekick ng bida. Ngunit mas epektibo pa rin talaga sa kanya ang pagiging kontrabida sa pelikula. Si Romy Diaz ang tinaguriang hudas ng pelikulang Pilipino dahil angkop na angkop sa kanyang itsura ang pagiging kontrabida kung saan meron itong malaking boses, kulot na buhok, makapal na bigote at ang kanyang halakhak na Mala Dracula na talaga namang epektibong kinaiinisan ng mga manunood. Naging sunod-sunod ang kanyang naging proyekto sa showbiz at dito na nga niya naging kaibigan si The King Fernando Poe Jr. kung saan nakakasama nito sa kanyang mga pelikula si Romy Diaz bilang isang epektibong kontrabida sa mga palabas. Nagpatuloy ang pamamayagpag ni Romy sa mundo ng showbiz at sa katunayan ay mahigit isang daang pelikula rin ang nagawa niya simula noong taong 1960s hanggang 1990s na nagbigay karangalan sa kanya. Tunay ngang malaki ang kanyang naitulong sa mga bidang artista dahil isa siya sa sangkap ng pelikula na nagbigay kulay at patingka rin ang kulay ng mga ito dahil sa epektibong pagganap bilang isang kontrabida. Dahil sa pagiging epektibong pagganap ni Romy bilang isang kontrabida ay hindi maitatanggi na isa siya sa dahilan upang mabigyang kulay at patingkarin ang role ng bida sa mga pelikula. At sa kabila ng kanyang magandang karera sa pag-arte ay noong mga taong 2000 ay tila hindi na siya nakikitang lumalabas sa mga pelikulang Pilipino. At ayon sa balita na nabasa ko ay lumagay na sa tahimik si Romy Diaz habang pinapalakas ang kanyang sarili sa pakikipaglaban sa kanyang sakit sa dila na nakuha nito sa malakas na paninigarilyo. Makaraan ang ilang taon, simula ng huli nitong pelikula ay si Romy Diaz ay tuluyan ng namaalam sa edad na 64 noong May 10, 2005, limang buwan bago pumanaw si Fernando Poe Jr. Talaga nga naman nakahangahanga ang kanyang ginawa sa mundo ng showbiz. Kung kaya naman hindi maitatanggi na isa siya sa mga naging matitibay na haligi ng industriya ng pelikulang Pilipino. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapagsubscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyo i-click at panoorin. Kaya dito na kayo sa viral trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.